Ang quiet ng bahay guys, ganito talaga kapag walang anak. Naghanap ako ng aking tawag nito tripod kasi ang aking tripod is wala dito. Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Hindi ko talaga alam. So, yun. Luto si Tami ng chicken. I think i-end ko na to. I think luto na yan. Off natin yan and doon siya sa labas guys. Hindi pa kami kumain ng dinner kasi ako na busy ako sa aking shell phone. Hindi ko alam kung asan yung tripod ko. Look, yung isa ay dito pala. Look, yung ating isang GoPro, ibigay ko to guys. Next uwi ko sa Pilipinas, ibigay ko to sa kapatid ko. Ang saya lang kasi, alam nyo na, katas ng pagbablog. Katas ng pagbablog po itong ating mga ginagamit pamimili. Kasi kapag meron akong mga extra, mga sobra-sobra ba na pera, doon ko inilalaan sa ating kailangang bilhin, pero mostly sa Pilipinas talaga. So, tanungin natin si Mr. No? Unless you're spending $30,000 on TV set. Yeah, the only thing is... No, that's an AK cheaper than that, but... Whatever. Come on. This salad is still okay, so we're going to use it. Ito yung kakainin natin. Hala, what happened? Yun guys, ang dami-dami na namang prutas binili ni Mr. Ito talaga si Mr. Pero itong pineapple ako yung bumili. So, yun. Mag-salad po tayo kasi po, yun. Salad is salad. At saka, lamb. Come on, let's punta natin ito. Ito na yung mga binibili kong bulaklak guys. Right, Roxy? Tami guys, gumagawa ng anek. Ito yung kanyang pinaglalaro, mozzarella with tomato, garlic, parsley, garlic, onion pala, onion, and yeah, a little parsley. That's good, not so much. A little basil. Oh, diba? A little basil daw eh. So, kaya ako dito lang ako, nakatingin lang din ako sa kanya guys. The chicken banana. Where's the chicken? Where's your chicken? I don't know if I'm going to even have the chicken there. We just have the... What? This stuff. Seriously? No meat? Maybe. Aloy. Halaan, you don't eat the banana bread. What's wrong with you? Hey, you have sausage lang. Sure, I should have 2 pieces of You want me to hit some sausage? No. Yeah. Okay. Everything is no to him. So, ganito kami guys. Hindi na kami nagluto kasi tapusin lang namin itong mga kakain-kain namin dito, no? Tapusin. And then, pagkatapos niyan, busy siya, oh. Tingkang kong guys. Ang laki-laki na. Hindi, malaki na. Nag-start na siya ba? Nag-start nang magtubo. Talaga. But anyway guys, so iano ko lang itong chicken. Bukas ko na to kunis-kunison. So meron ditong chicken, no? At kailangan ko lang itong ilagay sa ating Ziploc bag. Kailangan kasi ito siyang kusi-kusion guys para ready siya ibigay sa aso. Pero this time hindi ko siya kusi-kusion. Ako lang ning kumut-kumuton. No? At saka ang sakit ng kamay ko, ang aking carpal tunnel nag-start na naman. Ito talaga dito, no? Ito talaga itong kamay na ito, the right hand. Itong right hand ko, mag-carpal tunnel talaga siya guys pag malisa. So dito lang yan kasi painit-init pa. So, yan. Meron din akong magdugo food ka guys. So kailangan kong mag-take ng alig. Hugas ako kamot. Ganito po ako kapag meron paano po at parating ba. So kaya kailangan kong inom ng tubig. Tulog na kami guys. Oy, busy man si Mr. din, may kausap. So kaya yun. At late na din. So kaya see you tomorrow. May suka dito. Narinig ko silang nagsuka. That's why I like to cover this area here. Ganyan yan sila guys, magsuka. Kaloka talaga. Ay. Ito yung ginagamit ko kapag suka na maliit. Kapag malaki, tubig, ano yung gamit ko? Vacuum ba? So, yun lang.
Mr. Cupido. So it's right here, waiting for you. Right here. What are you doing? Eat your food. Uy. Roxy, do you wanna go out? Makulan na guys eh. That's it, good girl. Good girl. That's it, you're a good girl. Gibon-bon? Gibon-bon love. Hello, bon-bon mama. Come on. Hello, I'm gonna. Ikaw. Google. You eat? You did eat now, Google. Happy? Happy doing? Happy. I love you. Treaties? I'll give you treaties. I give you. Oh, let's go. Come on. Huh? No, I'll do it. Oh, Habsy? Yeah. He doesn't eat. Bye, Habs. Bye. Oh, the bird with his head. Just let them relax. That's right there. He's ay. Lucky he's alive. Ito yung problema sa mga ibon guys kapag walang pagkain. Kasi humihingi talaga sila guys. Maghingi talaga sila ng pagkain. Ang ginagawa nila is ibundol nila yung ulo nila dito. He almost sacrificed his life for food. I guess I should give him food. Sacrifice himself. You know, ilang ibon na dito ang namatay guys dahil sa binubundol nila yung ulo nila dito. Ngayon almost ana-ana agad siya. Ganyan yan sila. Nasanay kasi. Nasanay na may mga pagkain, ganun. So, kaya. So, bumili ako ng challah bread. Ito yung mga ginagawa, guys, ng mga French toast. So, gawa tayo ng French toast. Bakit gan? Das dami. Ano na? Nagbigay na. Wala. Shit. Hi, Habs. Ang Tami start cleaning. Si Tami nag-start ng maglinis ng aking mga Saturday ngayon guys, maglinis ako sa bahay.